Meron tayong L300 na 2015. So problema naman ito ngayon sa mga ganitong L3 ay hard starting tuwing umaga. So chichikin lang natin yan, yung linya muna, kasi yung iba kasi sabi gusto palitan agad yung control ng heater ng glow plug. Nandito sa ilalim ang pinaka module nya, nandiyan yan sa ilalim, heater module. Hanapin natin yun. Yan yung box na yun. Yan. Okay. So tingnan natin kung bakit hard starting. Okay. So titingnan natin yan. So ito yung gagawin natin ngayon. So dito naman sa linya nya buo. Pag ino natin, makikita nyo nawawala agad. Saglit lang yan, nawawala agad yung indicator, pero ayaw niya mag heater, ayaw may start. Hard starting yan. Yun ang gagawin natin ngayon. Ano naging problema nito? So tingnan natin. Mag-umpisa tayo sa wiring dito sa may battery. Yan. So dito tayo mag-umpisa sa pinakapuno. Syempre sa mga L300 yung heater nya is ito yun. Itong merong tatlong wire. Yan, itong wire na to. Alam nyo na sa mga L300 dyan. Ngayon tatanggalin natin to. Okay, tanggalin ko lang. So yung papunta ng linya nya dun sa heater is itong malaki. Yan, itong terminal na to. Yan, okay. Pero bago ko directan, check muna natin doon sa GIS. Yan. Kung mayroong supply dyan, ibabalik muna natin tong connection para masundan ninyo. Ibabalik ko muna. Yan, so nabalik ko na. Tapos tanggalin natin tong 10mm na nut. So dapat meron siyang supply para mag-init yung ating mga glow plug, para sa umaga is 1 click siya. So yan, so tanggalin natin. Okay, so ayan, nakatanggal na. Tapos i-switch on natin dito. Dapat yun may supply. Oh, meron siya, buo na. Ginala lang natin doon. Pa lagay ulit natin. Yan. So ayan, binalik ko na. Ito yung connection nya, is yan yung sa heater nya, no? So madalas naglulos contact yan dito. Tandaan na natin yung heater. Kapag buo yung linya nyo, tapos hard starting pa din, manual nyo test yung mga ito, yung glue plugs individual. Checkin nyo yan. Baka mayroong ponde o kaya sa inyong fuel, pwedeng palitin na yung filter, marumi, bumababa yung diesel, mga ganon. So start na natin. Tayo may fuel lock siya kanina unang start, kasi kanina pa natin ini-start na ayaw niyang umi-start. So ito yung connection niya, yan yung titingnan nyo. So pag wala, pwede nyong directan ng wire, itong black wire. Yan yung black wire na to. Yan, dito sa kanyang black wire din na makapal. Yan, black wire yan. Yan ang madalas naglulos contact. Pwedeng dito sa socket or dito sa, yan, tulad nito maluwag ko. Yan, pag naglulos contact yan sa puno, yan talagang hard start yan. No, ang gagawin natin dyan, higpitan natin.
hard starting niya. So na lumaandar na yan, i-checkin na rin natin yung charging. Tingnan natin kung ilang volts. Ayan, 14.4. Ilaw, aircon, 13.6 yan, naka-on yung ilaw, naka-aircon tayo. 13.4. Okay. So, patay yung ilaw. So, good na. Goodbye yung hard starting.